So hello guys! So today, gagamit tayo ng isang electrical health record. And gagamitin natin ay yung OpenMRS. So ano ba yung EHR? So bale, this is a digital version of a patient's chart. So andun yung record ng patient such as yung vital signs, health history, diagnosis, etc. At syempre, this also makes the patient's record available instantly to authorized users only. So making the health provider's life easier. So mag-login muna tayo sa ating OpenMRS. Remember to never share your username and password to other people. This does not only protect you, but also your patient. Ayan, nakapag-login na tayo. Ngayon, ang kailangan naman natin gawin ay ang i-register ang patient. Tandaan, sa pag-register ng patient, huwag natin i-share ang data o ang information na binibigay ng patient o ang nakukuha natin sa ibang tao na hindi authorized since these are all confidential. So pagka-register natin sa patient, makikita natin dito ang kanyang mga vital signs at ang mga diagnosis. Kaso, hindi pa natin siya nai-input. So, bale, in order to do that, let's start visiting our patient. So, now, I'm going to capture my patient's vital signs. So, ayun, napakadali lang talaga nitong gawin. Bale, mag-a-update ka lang nang walang ka-hassle-hassle. Click at type ka lang, then updated na or na-edit na. So, hindi tulad siya ng traditional version ng pag-chart na need mo pang isulat ng pencil, then ibo-ballpen. And kung magbo-ballpen ka naman at nagkamali ka, syempre need mo uli-ulitin yun. This does not only saves time and effort, it is also cost-effective and environment-friendly. Ayan, tapos na natin kunin ang vital signs. Ayan, may nag-notif. So, consistent naman yun. Diba? So, bale, i-admit na natin si patient. So, now, let us click yung visit note. So, dito natin pwede i-enter yung diagnosis ng patient at yung mga notes na pwede natin ilagay. Pwede natin ilagay dito yung nursing care plan natin para mas mabilis, di ba? So, bali dito sa ating nursing care plan, dyan nakalagay yung subjective and objective data kung ano yung mali sa patient at kung ano yung plan mo in solving that problem. Siyempre, andun din yung mga interventions at kung naging effective ba yung plan of care mo. Since dito na nga din nakalagay yung ating nursing care plan, yung healthcare team that is in charge of the patient are able to access it immediately. So, pwede silang makapag-decide agad kung anong care ang ibibigay nila sa patient. Ayan, na-input na natin ang ating nursing care plan. Now, i-recheck na lang natin kung lalagay ba natin ang mga dapat natin ilagay. At kung tama din ang mga data na na-input natin. Ngayon naman, i-input naman natin ngayon yung allergies niya. So, napaka-importante nito to prevent allergy reactions while the healthcare workers are providing care to the patient. So, i-click lang natin yan. Bale, pwede natin ilagay dito yung mga allergies na alam natin or pwede din known allergies. So, add tayo. Ang pinili ko dito is yung sa food. So, bale may mga drugs, may food, ng mga possible allergies. Bale, click nyo lang. Hanggang din yung severity at saka yung possible reactions. So, katulad nga yung diarrhea at saka yung GI upset. So, pwede din kayo maglagay ng comments or other notes
Yun yun. I-save mo. Then, i-check na lang natin ang ating mga na-input kung may dapat ba tayong baguhin or kung tama ba yung mga na-ilagay natin. Then, we can end our visit and log out. For the workflow, bali napakadali lang nito. Bali magla-login ka lang and then i-click mo lang yung register a patient or find a patient. Kapag register a patient, bali ito yung mga bagong patient at wala pang record sa inyo. Kapag find a patient, ito yung mga old patient naman. Kapag mag-register ka ng patient, bali kailangan mong i-input yung patient's data. Kung lumang patient naman at kinakailangan mong tignan yung kanyang record, bali, isa-search mo lang yung pangalan ng patient. Then, you can start the visit na. So, bali, kung old naman yung patient mo at mayroon naman siyang record, bali, i-check mo na lang yung mga demographic data niya kung tama ba, yung vital signs kung mag-input ka ng bago, yung verbal and non-verbal cues, at saka syempre yung health history. I-check mo na din yung diagnosis niya kung may mabago siyang diagnosis or kung i-check mo lang kung tama ba ito at tama yung patient. At saka i-check mo na din yung planning at interventions kung mayroon ka bang kailangan baguhin. At saka i-evaluate mo din yung mga plan and interventions mo kung goal was met or it was partially met. Then you can end the visit. Kapag bago naman yung patient, bali i-input mo yung mga kailangan ng data like yung mga demographic data, yung vital signs, yung verbal and non-verbal cues, at saka syempre yung health history. Kasama na din dyan nga yung diagnosis at saka gagawa ka na din ng NCP or ng nursing care plan. And then, nandun nakalagay yung pagpa-plan mo for caring for the patient at saka yung mga interventions sa pwede mong gawin. And then, i-evaluate mo na lang din and then you can end the visit. So, these are the benefits that EHR have. So, first, it is efficient. Di siya time-consuming and madali mag-edit and mag-update. Isa pa, di ka na mag-aaksaya ng oras in deciphering yung penmanship unlike sa traditional way of charting. And ang dali din mag-register ng patient para ka lang nagsa-sign up ng Facebook account or any social media account. Second, it is cost-effective and environment-friendly. Kasi di mo na need bumili ng papel, ng ballpen at ng ink para mag-print. And nakakatulong ka pa sa Mother Nature kasi di gaano maaksaya sa papel. So, less trash. Third is error prevention. And since nga nababasa mo na ng mabuti, di mas mapaprevent nito ang mga errors na mag-o-occur nang dahil lang sa maling pagkakabasa. At meron din itong undo at mga warnings to prevent error. And lastly, ang accessibility. Mas mabilis mong makukuha yung information na gusto mo at mas mabilis mo ding ma-edit or ma-update yung mga kailangan i-update. And syempre, magkakaroon din ng access dito ang mga authorized healthcare workers. So, bale, pwede kayo magkaroon ng collaborative plan of care for the patient. All in all, since it is efficient, prevents errors, and is accessible, you can provide quality care to your patient.